ang inyong Kadudotan, and for today's video we will going to make a Samosa cheese. So let's get started. Okay, the first thing we need to do is to cut the triangle cheese into 3 parts. After that, we open one first, this Sweets mini samosa dough sheets. Huwag natin siyang lalahatin ilabas. So, malinis po yung kamay ko ha. Naubusan lang kami ng gloves, pero nagugas na ako ng kamay. Sinabong maigi. Okay, kukuha lang tayo ng paisa-isa kasi pag nilabas natin siya ng ng lahatan, madali siyang tumigas. At pag matigas na siya, madali siyang masira. So, hindi natin siya mababalot ng tama. So, kung napapansin nyo, half lang po yung binasan ko. Para may matitira pa rin akong pang-cover. Like that. So, let's go! Let's start now! So, flatten lang natin siya. So, parang siya gagawing triangle. So, maglalagay tayo ng cheese dito. And then, pag ganun-ganun lang yan. So, padaron. Pag ganun-ganun. Hanggang sa mabuo natin yung tinatawag na triangle. At sa end niya, pag na-triangle mo na, syempre, titiklopin mo yan. At para ma-enclose, lalagyan natin siya ng ating ginawang yung ating flour na nilahaluan natin ng water. So, ganun lamang siya kadali, kadudot. Paslan po siya dito sa dulong part. And then, i-fold. Make sure lang po natin na hindi natin masisira yung sheets sa fold natin. So, hanggang ma-close natin yan. So, yan po. As you can see, triangle na siya. All we need to do now is to enclose. So, this part,
Lalagyan na po natin yan ng flour. Para tuluyan na siyang ma-enclose. That's it. So, pakita ko lang. Agawa na ako na 1, 2, 3, 4. Medyo ulitin lang natin itong bumubuka. Pag bumubuka siya, ulitin lang natin. Lagyan ulit natin siya ng paste. Ang pagluto nito guys, ipa-fry lang natin yan. At parang i-fry siya pag na-golden brown. Okay na yun. So you can see now, close na natin yan. Kaya kami gumagawa ngayon na to kasi Ramadan na. So, pag Ramadan days, paborito nilang ihanda itong samosa. At tinatawag na samosa. Ayan. Hindi nyo ako nakikita. Ayan yun na. Huwag nyo lang tignan. So, again, kuha tayo ng another sheet. Depende sa style nyo. Pwede nyo na rin siyang isa-isahin. Tanggal-tanggalin para pag gagawin nyo na, hugot na lang kayo ng hugot. Pwede yun. So, ako magtatanggal ng mga ilang piraso. Pero, hindi ko siya tatanggalin sa plastic. Kasi ayoko siyang tumigas. So, balik pa rin ko. Para hindi siya mahanginan at tumigas. Madali lang pong tumigas yung ating samosa sheet. So, pag tumigas na yan, hindi mo na yan mapo-fold ng maayos. At mabubutas na yung ginagawa mo. Pag butas na yung ginagawa mo, hindi na talaga siya pwedeng kasi bubuka na yun eh. Pag pinray mo na siya, bubuka na. So, masisira na talaga siya. Kasi kailangan careful ka lang din. At huwag mo yung na tumigas yung sheet natin. Okay. Simple lang. Maraming pwedeng paggamitan itong samosa sheet. Bukod dito sa cheese. Pwede rin tayong gumawa ng samosa patata. Yan na yung ating nagawa.
siya, kadudot. So, after this, pag natapos na natin yung lahat ng sheet, so, ilalagay natin siya sa isang plastic zip. So, lalagay natin siya doon ng by 20s and then lalagay natin yan sa refrigerator, sa freezer.